Nasaan ka? Nasaan ka? Sa Korean restaurant. Please don't forget to like this video and subscribe to our channel after watching. Yes, all of you. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Mag-hi ka kina Sophia. Hello guys. Korean. Asan ka? Nasaan ka? Sa Korean restaurant. O Korean. Restaurant. Nasa bansang Korean. Thank you. Hello guys. Serious? Nasa kami, mga pagkain. Baka mainit o Opo. Niluluto. Wow. Okay na pa. Yeah. You're the chef. The Korean master chef. Yeah. Put some of the onion. Yeah. Hindi ubusin. Tira niyo ko. Ito po. Nagkulang. Si Lola, enjoy na enjoy yung Korean. No? Wala ko pa. I'll include myself too. Bago gumitin. Shaira, nagbayad ka na, nagluto ka pa. Hindi po ano. Dito lang mantika. Sa atin ganyan, kinakain nila. Kinakain nila ng buo. Kanina, okay ako. Ay, gusto mo. Ay, marunong ako mong chopstick. Ha? Marunong ka po? Chopstick. Opo. Ganyan lang naman yun eh. Ang dami. Ay, may soup pa tayo. Straight up soup. Thank you.